Kaya di ako magiging pabaya. Di matigas ang aking ulo. Iingatan ko ang aking sarili. Para maingatan ang pamilya ko. Ito ang ambag ko. Ako. Ikaw. Lahat tayo. Sama-sama nating Mayaangat ang bayan. Basta't sama-sama tayo. Sa pag-ingat buhay. Para sa ating hanap buhay. Mas hugas iwas. Magandang umaga Pilipinas, no? Huwag niyo pong kakalimutan, ingat buhay para sa hanap buhay. Nalagdaan na po bilang batas ng ating Pangulo nung Biyernes lamang ang RA 11494 o ang Bayanihan to Recover as One Act or yung tinatawag nating Bayanihan 2. Ngayon po, simulan po natin ang pagdidiscuss ng ilan sa mga salient points ng batas. Medyo mahaba po yung batas, mas mahaba kaysa sa Bayanihan 1. So para ngayon po, lilimitahan namin yung mga salient points doon sa number 1, saan mapupunta ang pondo at ano yung mga benepisyong maibibigay natin sa mga health workers. So ano po yung ilan sa mga salient points natin, no? Well, simulan po natin muna dito sa mga COVID-19 responses, no? Una po, magkakaroon po tayo ng 13.5 billion na ilalaan para sa health-related responses. Kasama rito ang tuloy-tuloy na employment ng, at hiring ng Emergency Human Resources for Health. No? Pangalawa, ang augmentation ng operasyon ng DOH hospitals. Ang pagbibigay ng COVID-19 Special Risk Allowance sa mga public at private health workers na may direktang kontak sa mga pasyenteng may COVID-19 sa bawat buwan na sila ay nagsilbi sa panahon ng State of National Emergency na idineklara ng Presidente. Ang COVID-19 Special Risk Allowance ay in addition po sa actual hazard duty pay na ibinibigay sang-ayon po sa Magna Carta for Health Workers. Ang pagbibigay po ng life insurance, tirahan, transportasyon at pagkain sa lahat ng public at private health workers sa panahon ng State of National Emergency na idineklara ng ating Presidente regardless po sa quarantine status. Ang pagbibigay ng kompensasyon sa public at private health workers na nagkaroon ng COVID-19 habang naka-duty. Kung sakaling binuwian ng buhay ang health worker, 1 milyon pesos po ang ibibigay sa mga naiwan ng health worker. Kung sakaling magkakasakit na severe or critical, 100,000 ang nakalaan sa health workers. Para naman sa mild or moderate cases, mabibigyan po sila ng 15,000 pesos. Ang mga nabanggit po ay retroactive application mula sa 1 ng Pebrero ang taong kasalukuyan. Ang mga nasabing kompensasyon ay exempt po sa buwis at matatanggap ang nasabing kompensasyon na hindi lalampas ng 3 buwan pagkatapos ng petsa na pagkakahospital or pagkamatay. So hindi po natin sila pag-aantayin ng matagal. Kasama rin sa Bayanihan 2 ang pagbibigay ng personal protective equipment or PPEs tulad ng protective suit, face mask, shoe covers, face shields at goggles sa public at private COVID-19 referral hospitals, both national or local, mga barangays at iba pa pong mga indigent persons. 3 bilyon naman po ang inilaan para rito. Meron po tayong 4.5 billion na nilaan para sa pagpapatayo ng temporary medical isolation at quarantine facilities, field hospitals, mga dormitoryo para sa frontliners at pagpapalaki ng kapasidad ng mga ospital ng gobyerno sa buong bansa. Meron pong 13 billion naman po ang nilaan para sa Cash for Work program para sa mga na-displace sa mga manggagawa. Unemployment or involuntary separation assistance para sa mga na-displace na mga manggagawa o empleyado. Mahigit na 39.4 billion para po sa mga sumusunod na government financial institutions. 5 billion para sa Credit Guarantee Program ng Philippine Guarantee Corporation. 18.4 billion para sa low-interest loans ng Land Bank. 6 billion para sa low-interest loans ng Development Bank of the Philippines. 10 billion para sa COVID-19 assistance to restart enterprises o CARES program ng Small Business Corporation. Pautang po yan. Meron ding 24 billion para sa direct cash assistance or loan interest rate subsidies sa ilalim ng Department of Agriculture, Agricultural Credit Policy Council. Meron din ng pong nilaang 9.5 billion para sa mga programa ng DOTR, kabilang ang 3 billion para sa public utility jeepney drivers. 100 million po para sa training at subsidies ng tourist guides.
3 billion para sa pag-develop ng smart campuses ng mga state universities and colleges para sa pagpapatupad ng flexible learning modalities. 600 million para sa subsidies at allowances ng mga kwalipikadong mag-aaral sa private at public elementary, secondary at tertiary education. 300 million para sa subsidies at allowances para sa mga na-displace na teaching at non-teaching personnel kasama ang part-time faculty or non-permanent teaching personnel sa private institutions at part-time faculty sa SUCs. 1 billion po bilang karagdagang scholarship funds ng TESDA. 6 na bilyon para pondohan ang mga programa ng DSWD, kasama na rito ang emergency subsidy ng mga lugar na mapapasailalim po ng granular lockdown. So may ayuda po yung mga nasa granular lockdowns. 4 billion po para sa digital education, information technology, and digital infrastructure and alternative learning modalities ng DepEd. 180 million po para sa allowances ng ating national athletes at coaches. 820 million para sa repatriation-related expenses, kasama rin ang shipment ng remains at cremation ng mga kababayan natin na namatay dahil po sa COVID-19. 4 na bilyon po para sa sektor ng turismo. 4.5 billion po para sa pagpapatayo at maintenance ng isolation facilities. Meron din linaan na 10 million para sa COVID-19 research, 15 million para sa pagpapatayo ng Computational Research Laboratory ng UP Department of Mathematics. Makakatulong ito sa pagpoproseso ng big data analysis para sa COVID-19 at iba pang mga pandemic research. 10 bilyon naman po ang nilaan para sa COVID-19 testing at pagbili ng COVID-19 medication at vaccine. Pinapayagan ang Presidente na mag-realign at mag-reprogram ng pondo from programs, activities, projects na hindi nagagamit dahil sa COVID-19. Pwede itong gamitin sa mga sumusunod na priority programs, pagbibili po ng PPE para sa health workers at iba pang frontliners, pagtayo ng isolation at treatment facilities, pagtayo ng field hospitals, pagbili ng vaccine o gamot para sa COVID-19, pag-hire ng health workers at pagbibigay ng mga benepisyo. Pag-test po sa COVID-19, subsidy para sa COVID-19 positive patients na inadmit sa mga isolation centers. Tungkol naman po sa deployment ng Critical Information and Communications Technology, ICT infrastructure, pansamantalang sinuspinde ang requirement na pagkuha ng permit at clearances para sa pagtayo ng telecommunications at internet infrastructures. Ibig sabihin po, mapapabilis yung pagtatayo ng mga telecoms towers para po magkaroon ng malaking improvement sa cellular at sa internet service natin. Sa mga susunod na mga press briefing po, hihimay-himayin pa rin natin ang laman po ng Bayanihan 2 Act. Samantala, balitang IATF naman po tayo. Ito pong ilang mahalagang punto na inaprubahan ng mga miyembro ng IATF noong Huwebes at 10 ng Setyembre. Una, ang pag-adapt ng mga rekomendasyon ng Department of Information and Communication Technology. Ilan sa mga ito ay ang pag-amenda sa mga sumusunod na napagkasunduan kaugnay ng paggamit ng staysafe.ph. Kapag isapinal na po ang Memorandum of Agreement o iba pang agreement na sa pagitan ng Multi-SIS Technology Corporation at ang Department of Health, ang DOH ang maging designated Personal Information Controller. Ang GPS function para sa contact tracers ay dapat pwedeng ma-enable at lahat at iba pang agreement ay valid at binding pa rin. Kaugnay nito, ang training, integration at paggamit ng StaySafe.ph at ang COVID-19 Data Repository System ay dapat i-incorporate sa COVID-19 response, partikular sa response ng local government units. Pangalawa, ang Rapid Pass Technical Working Group ay inatasan na mag-reconvene at gumawa ng mga polisiya at procedures ng Enhanced Rapid Pass System. Inaprubahan din po ng IATF ang standardization ng reporting at accountabilities para sa management ng COVID-19 cases at reporting sa DOH Information System. Ito po yung mga specifics. No? Ang pag-report at pag-manage ng COVID-19 cases ay dapat nakabase sa current address sa oras ng konsultasyon saan man ang kanilang permanent address. Ang locally stranded individuals ay dapat itag, i-report at i-manage ng tatanggap na LGU at ang
ang magpapadalang LGU ay dapat sabihan na tumulong sa contract tracing. Sa mga pagkakataon na may COVID-19 cases na nakatira sa higit isang current address, ang mga ito ay dapat i-report at i-manage sa address kung saan ito currently isolated or quarantine. Ang pag-report ng mga kasong walang full address ay base sa lokasyon ng Disease Reporting Unit at ang impormasyon ay dapat i-update ng DRU sa case management. Panglima, ang mga kaso ay automatically tagged sa Official Information System ayon sa mga nabanggit na mga patakaran. Kung may conflict sa reporting, dapat makipag-coordinate ang LGU sa Regional Epidemiology and Surveillance Unit, RESU, o Department of Health para matugunan ang reporting ng cases. Pang-anim, dapat siguraduhin ng lahat ng DRUs ang timely updating ng patient information sa DOH Information System, especially ang nag-update ng current address, health status, kung asymptomatic, mild, moderate, severe, or critical, or outcome, active death recovery, ng case sa health facilities o LGU, at updating ng test results at status bilang confirmed case. Pangpito, tiyakin ng DILG na ang LGU ay susunod sa tagging, reporting at management ng COVID cases. Binigyan din ng ratifikasyon ang mga sumusunod na desisyon ng IATF Technical Working Group. Una, inadapt ang antigen screening protocol for domestic air travel ayon sa rekomendasyon ng Department of Transportation, subject sa approval ng paggamit ng antigen for travel purposes at subject sa alignment ng final DOH protocols. Kaya ang DOH ay inatasan na incorporate ang supplementary use ng antigen testing sa lahat ng domestic travel. Pangalawa, in-endorse ng IATF ang pagsasagawa ng measles, rubella, and oral polio vaccine supplemental immunization activities ng DOH, yung bakuna po, no? Kaugnay dito, pinapayagan ng mga health personnel na magsagawa ng immunization activities regardless kung anuman ang community quarantine status sa lugar kung saan ito isasagawa. Ang LGUs ay hinihikayat na suportahan ang immunization activity para masiguro na mapigilan ang transmission ng tigdas at polio. Inamendehan po ang Omnibus Guidelines for the Implementation of Community Quarantine at isinama o idinagdag ang markets of specialized programs ng Department of Tourism sa mga exempted sa mga hotel or accommodation establishments na pinapayagang mag-operate. Hintayin lang po natin ang guidelines na ilalabas ng DOT tungkol dito, pero kasama po dito yung tinatawag na staycation sa Metro Manila, bagamat tayo po ay nasa GCQ. Idinagdag din na ang operation ng ancillary establishments sa loob ng premises kagaya ng restaurants, cafes, bars, gyms, spa, etc. sa mga hotels po ay govern ng Omnibus Guidelines at issuances ng iba pang national agencies. Pumunta naman po tayo ngayon sa ating COVID-19 updates. Ito po ang global update ayon sa Johns Hopkins University. Mahigit 28 milyon or 28,884,553 kaso ng COVID-19 sa buong mundo na po ngayon. Merong mahigit na 900 naman or 922,212 ang binawian ng buhay dahil dito. Nangunguna pa rin po ang Estados Unidos, pangalawa ang India, na sinusundan ng Brazil, Russia at Peru. Ang Amerika po ngayon, 6,517,327 cases, 194,036 deaths. Ang India, 4,754,356, 78,586 deaths. Ang Brazil po, 4,330,455, 131,625 deaths. Ang Russia po ay 1,059,024 with 18,517 deaths. Ang Peru ay 722,832 with 30,526 deaths. Sa Pilipinas po, ang kaso natin ay 261,216. Ang mga namatay po ay 4,371. Bahagyang tumaas po ang ating mortality rate from 1.6 naging 1.7. Meron na po tayong 2,885,672
na mga individual na na-test sa pamamagitan po ng PCR. Ito po ay isinagawa sa 92 licensed RT-PCR laboratories at 29 licensed gene expert laboratories. Ang aktibong mga kaso po ngayon sa bansa natin ng COVID ay 49,277. 8.8% po ay asymptomatic. 87.6% o talaga naman pong overwhelming majority are mild. Ang severe po ay 1.4% lamang at ang critical ay 2.2% lamang. Ang recoveries po natin, tumaas muli, 207,568. Ang deaths ay 4,371. Now, sa iba naman pong mga balita, kinukonsidera po ng Pag-ibig Fund na i-delay ang pagpapatupad ng January 2021 50 pesos increase sa 100 monthly contributions or savings ng mga miyembro ng Pag-ibig. Kukonsultahin ang management ng Pag-ibig Fund, ang stakeholders para pag-usapan ang posibilidad na pagpapaliban ng pagtaas ng buwan ng kontribusyon ng mga miyembro dahil sa kasalukuyang pandemya. Okay, dito po nagtatapos ang ating presentasyon. Kasama po natin ngayon si Secretary De La Peña. Medyo naputol po tayo nung huli nating naging panauhin si Secretary Boy De La Peña. But Secretary, siguro po in about 5 minutes, kung po pwede po nating ulitin o bigyan yung mga major points tungkol po dun sa mabuting balita na pinarating natin nung hindi po maganda yung ating broadcast. Secretary De La Peña, the floor is yours. Sir, Secretary, sandali lang po. Wala po tayong audio. Sandali lang po. Baka naka-mute ka, Sec. Okay, subukan po natin kung hindi na kayo naka-mute. Yes, yan na po. Okay na po. Okay, the floor is yours, Secretary De La Peña. Thank you for joining us again. Gusto ko lang i-share yung aking update kung pwedeng i-project sa screen. Pahingi nga kopya. Okay, so gusto ko magbigay ng updates on Philippines vaccine bilateral and multilateral collaborations. Ang una ay tungkol doon sa WHO Solidarity Vaccine Trials. So ang Pilipinas po ay according to our IATF Resolution number 47 ay nag-decide na magpa-participate tayo sa WHO Solidarity Vaccine Trials. At ang magiging main Sec, naputol po ang audio nyo uli. Sec De La Peña, naputol po ang audio. Sec, nawawala po ang audio lang, no? Pero gaya po ng sinabi ng ating kalihim, no, nasa screen po natin ngayon. Pakita natin yung screen tungkol po sa bilateral and multilateral collaborations para sa vaccine. Yan, sasapit daw po tayo sa WHO Solidarity Trials. Ito po isang ayon sa IATF Resolution 47. Ang chief implementer po nito ay ang Philippine General Hospital. Meron pong pondong 89 million galing po sa DOST at inaantay po natin ang release ng WHO list of protocols. Tapos inaasahan po natin na by October, the WHO has already released the list of protocols. Secretary De La Peña, are you back? Nako, talagang nawawala. Anyway, siguro habang inaantay natin muli si Secretary De La Peña, pumunta muna tayo sa ating mga tanong galing sa ating mga kasama sa Malacanang Press Corps. Unahin po natin si Yusek Roque. Go ahead, Yusek Roque. Yes, good afternoon, Secretary Roque. Ang unang tanong from Arian Meres ng ABS-CBN Online. Una niyang tanong, has the DOJ-led task force submitted its report on its PhilHealth investigation to the President? Can you share some details about this? As of 12 o'clock po, pagsisimula ng press briefing, hindi pa po. At inaasahan naman po natin that the report will be submitted by the end of working hours today.
PGH Dr. Edsel Salvania said the easing of physical distancing protocols in public transport is problematic. What is the policy's response to this, and how can the government allay public concerns that they might catch the virus due to easing of physical distancing protocols? Alam niyo po yung pagbabawas ng space o espasyo between passengers, inaprubahan po yan ng IATF dahil hindi natin mabubuksan ng ekonomiya kung hindi po natin dadagdagan yung ating transportasyon. Pero siyempre po, hindi naman tayo magbibingi-bingihan sa mga opinyon ng ating mga medical frontliners. So bubuksan po uli ang usapin tungkol dito bukas po sa susunod na meeting ng IATF. Ang third question ni Arian Meres, where is the President and will his public address push through tonight? Nandito po ang Presidente at inaasahan po nating magmemensahe siya sa taong bayan ngayong gabi galing po sa Malago Clubhouse. Now, bago tayo magpatuloy, nakabalik na po ata si Secretary De La Peña. Secretary De La Peña. Opo. Yes, please. Join us again. Ako medyo minamalas tayo sa connection. Pangalawang isi-share kong slide tungkol sa ating vaccines. At pangalawa ng slide dito, dito naman ay tapos na itong update na ito tungkol sa WHO Solidarity Trials. Yung susunod ng slide po. Okay, so noong last September 3, ang IATF ay nag-approve ng resolution number 68 na kung saan yung zoning guidelines for COVID-19 vaccine trials ay inaprubahan. At dito nakasaad din na mag-execute ng Memorandum of Agreement ang Department of Science and Technology at ang Department of Interior and Local Government para nang sa ganon ay masiguro ang effective implementation ng zoning guidelines, particular na po sa Metro Manila area. Ang sub-technical working group po na pinamumunuan ng DOST ay magre-recommenda rin, although hindi pa po ito na-take up sa IATF, na mag-create ng Safety and Monitoring Committee na ito ay magiging independent from the sponsor of the trial. At itong tinatawag nating Safety and Monitoring Committee or DSMC, katuwang yung sponsor ng vaccine trial at saka yung clinical trial team, ay together they will monitor the safety of the vaccine while they are being trialed. At obligado din itong tatlo na ito, yung Safety and Monitoring Committee, yung sponsor ng vaccine trials, at saka yung trials team na regular na umattend sa virtual meetings ng WHO for updating protocols. Meron po tayong susunod na slide kung saan nakalagay dyan yung mga zones na inaprubahan dun sa rekomenda namin at inaprubahan dun sa IATF. Ang una po ay dun sa Manila at kasama dyan ang PGH at ang Manila Doctors. Sa Quezon City ay meron tayong Lung Center of the Philippines at St. Luke's Medical Center. Sa gawing South naman po ay ang RITM at ang Makati Medical Center. Sa gawing Pasig, San Juan, Pateros, Taguig ay St. Luke's Medical Center sa BGC. Kasama niyan yung The Medical City. At doon naman po sa Cebu ay meron tayo doon sa Vicente Soto Memorial Medical Center at sa Chonghua Hospital. Sa gawing Calabarzon ay kasama ang De La Salle Health Sciences Institute at sa Davao ay ang Southern Philippines Medical Center. Ang ang hindi ko nabanggit ay Manila pa rin, yung San Lazaro Hospital. 8 zones po yan. Ang 5 ay sa Metro Manila, ang isa ay sa Calabarzon, ang isa ay sa Cebu at ang isa ay sa Davao. And lastly po, tungkol naman sa mga bilateral, una muna yung tinatawag natin, next slide po, yung COVID-19 vaccine landscape na tinatawag. As of September 10, ito po yung 8 na nasa phase 3 na o kaya naman ay tapos na sa phase 3. Ang AstraZeneca ng University of Oxford, ang CanSino ng Beijing Institute of Biotechnology, Gamaleya Research Institute of Russia,
ang Janssen Pharmaceutical ng USA, ang Sinovac ng China, ang Sinopharm ng China, ang Moderna ng USA at ang Pfizer ng USA. Doon naman po sa mga nakipag-agreement na tayo tungkol sa confidentiality data agreement, meron tayong 5 at ito po ay ipapakita doon sa susunod. Yung Securus ng Australia, pirmado na po ang confidentiality data agreement niyan, pero sila po ay nasa phase 1 pa lamang. Ang susunod po ay ang Gamaleya ng Russia at yan po ay pinirmahan na yung confidentiality data agreement, so nagpapadala na sila ng mga datos at yung kanila pong nagawa ay yung phase 1 and phase 2 combined trial. At yung tatlo pa na kung saan meron tayong pinirmahan ng confidentiality data agreement ay yung AdImmune ng Taiwan, ang Sinovac ng China at ang Sinopharm ng China rin. So yan po ang doon naman sa mga local trials natin para sa mga gamot. Ito na po yung last 2 slides ko. Next slide ay yung mga clinical trials po natin for therapeutics na tinatawag. Ang una dito ay yung virgin coconut oil for suspects and probable cases. Ginagawa po ito sa Santa Rosa Community Hospital at inaasahan natin matatapos na Oktubre. Yun naman pong para sa mga BCO for hospitalized, moderate, and severe ay recruitment stage pa lang sa PGH. Yun naman pong Lagundi, together with the standard treatment for mild COVID-19 vaccines, ay kasalukuyang screening ng mga pasyente doon sa Quezon Institute Quarantine Center. At doon naman po sa Tawa-Tawa as an adjunctive treatment for mild to moderate COVID-19 patients, kasalukuyang nire-review ng 4 na Research Ethics Board dahil ito po ay isasagawa sa 4 na Department of Health hospitals. And finally, the last slide that I would like to share is on the WHO solidarity trials for additional additional treatments for COVID-19 hospitalized patients. 980 subjects na po ang sumali diyan, pero wala pa pong update kung kailan matatapos. At doon naman po sa Favipiravir para sa COVID-19 patients na may pneumonia, ito po yung actually yung may abigan nito pero ito yung generic name Favipiravir at ito po ay sa 3rd week ng September magsisimula. Yun namang melatonin study na gagawin ng Manila doctors ay kasalukuyang pinoprocess na ng FDA ang kanilang application na makapagsimula ng trial. So yan po ang updates natin na may kinalaman sa vaccines at sa mga gamot. Maraming salamat po. Salamat, Sec. De La Peña, but I have a clarification po, no? At ito na may nanggaling po sa mga doktor din, no? Ang clarification po nila, sang-ayon po sa IATF resolution natin, binibigyan natin ng prioridad ang WHO Solidarity Trial, bagamat yung mga private pharmaceuticals can conduct also their independent clinical trials. Ang tanong lang po, hindi ho kaya na magre-resulta na pumunta sa ibang mga bayan yung mga independent clinical trials dahil medyo po may katagalan yung WHO solidarity trial natin. Gaya ng sinabi ninyo, parang hindi pa nagsisimula, no? Samantalang yung mga bakuna po na lalong-lalo na yung galing sa Amerika, no? At ay mabilisan sila nagki-clinical trial. So, how do we respond to that po na baka mamaya hindi na mag-clinical trial sa Pilipinas, lalong-lalo na yung American vaccine dahil ang gawain po ng mga American pharmaceuticals, mabilis pa po yan, no? Sa alas 12, no? Kung sila mag-clinical trial. Doon naman po sa IATF resolution, nakasaad doon na ang WHO ay may prioridad sa zoning pero sisiguruhin na magkaroon ng zones yung mga independent trials. Doon naman po sa sinabi ninyong trials mula sa vaccine sa Amerika ay so far ay wala pa kaming natatanggap na ganong intensyon. Okay, maraming salamat, Sec. De La Peña. Please join us still. Baka meron pong tanong yung ating mga members ng Malacanang Press Corps. Punta naman po tayo kay Joyce Balancio ng ABS-CBN.
Yes po, good afternoon, Secretary Roque. Regarding lang dun sa nabanggit nyo na rin kanina na pag-uusapan pa ng IATF, yung reduction of physical distancing sa public transportation. First and foremost, sir, when it was approved by IATF, ito'y approved din po ba up to the level of President Duterte? And you've mentioned na pag-uusapan pa, so ibig sabihin hindi pa rin po ito final and it can still change. Kasi po sa panahon ngayon, Secretary Roque, if you're going to hear the news, mas marami rin po yung nagrereklamo dito sa protocol na to, especially yung mga transport groups na nagsasabing bakit hindi na lang daw damihan yung ruta kaysa bawasan yung physical distancing. And then you have Vice President Robredo also asking the scientific basis for such implementation. Well, gaya na akin nasabi, since pag-uusapan naman natin ito bukas sa IATF, antayin na rin po natin kung anong magiging resulta nung pagdidiskurso uli sa IATF tungkol dito. Bukas rin naman po yan. Apo. But was it approved by President Duterte nung una po na nilabas ng IATF na? Well, kaka-approve lang po ganito? niyan last Thursday if I'm not mistaken. So hindi pa po yan na napipresenta kay Presidente dahil mamaya po yung pagpupulong ni Presidente sa ilang mga miyembro. No? Bagamat, yan po talagang na-approve ng IATF. No? In fairness, na-approve po talaga yan ng IATF. At nung in-approve po yan, wala naman pong nag-object because I was present in that meeting. So the objections came after it was announced by DOTR. No? In fact, sa resolution itself, wala pong nakalagay kung ano yung mga distancing requirements. Kaya dun sa release na ginawa ko po ay wala rin po. No? Pero since DOTR stated kung ano yung mga bagong spaces in between, nagkaroon po ng mga observations ang mga medical frontliners na hindi naman po pwedeng isantabi. So pakikinggan po natin sila bukas. All right, Secretary, on a different topic, ang Makabayan Bloc, they criticized the allotment of 16.4 billion pesos for National Task Force to End the Local Communist Armed Conflict. Ito po para sa 2021 national budget, and some lawmakers are saying this is pork barrel and it can also be used for elections. Ano po ang ating masasabi? Ang pagkakaintindi ko po, lahat po yan ay projects related to the anti-insurgency campaign ng ating gobyerno, and that's a valid expenditure. No? In any case, hindi po para sa Makabayan Bloc alone na questionin yan. Sana po makuha nilang suporta ng mas maraming kasama nila sa Kongreso para po mawala yung ganyang entry. No? Pero as of now, that is the budget proposal coming from the executive, and we bow to the wisdom of Congress, but not just to the Makabayan Bloc. Last na lang po for me, Secretary, ang Department of Tourism, they said this weekend na inaprubahan din po ng IATF itong staycation for GCQ areas. Hindi po ba to encouraging people to go out of their homes, and hindi po ba to cause of concern that it can increase the risk of COVID-19 transmission instead of encouraging people to stay at home at lumabas na lang if it's work-related or essential activities like accessing important goods and services? Well, sangayon po sa second National Action Plan po ng ating National Task Force, no, talagang unti-unti po natin binubuksan natin ang ekonomiya, at itong pinaplano po natin ay ng DOT ay sa alinsunod naman po doon sa unti-unting pagbubukas ng sektor ng turismo. So kumbaga po, that marks the beginning of the reopening of our tourism industry here in Metro Manila. Let's give it a chance dahil gaya po ng ating ad campaign, kinakailangan naman po, pwede naman pong pag-ingatan ng buhay para po makapaghanap buhay ang lahat. That's all from me, Secretary. Thank you. Thank you very much, Joyce. Back to you, Sec. Roque, please. Question, Secretary, from MJ Blanca Flor of Tribune.net.ph. Did President Duterte break his promise to the family of Jennifer Laude that U.S. Marine Lance Corporal Joseph Scott Pemberton will stay in jail for as long as he is in power? Well, alam niyo po, unlike yung iba kong kliyente, for instance, yung mga kliyente ng Maguindanao Massacre, hindi po na-meet ni Mrs. Laude ang ating presidente. Ang alam ko po, walang ganyang promise ang presidente. Ang pangako po ni presidente, bibigyan ng katarungan ng pagkamatay ni Jennifer Laude, at nakulong naman po si Pemberton ng halos 6 na taon. Yes, according to Mrs. Julita Laude, the president even gave them financial aid as he was apparently happy that they pursued the case against Pemberton.
I can confirm only because Mrs. Laude already said na nakatanggap sila ng financial aid, pero pagkabilin-bilin po ni Presidente, hindi ko pinangangalandakan kung sino ang tinutulungan ko. No? But since nanggaling naman po yan kay Mrs. Laude, I can confirm the President gave them financial aid 3 times, pero yung halaga, bahala na po ang wag na nating isa publiko dahil ayaw ngang ilabas sana ni Presidente yung tulong niya sa Laude family. Pero ang tulong po niya ay tulong naman po sa lahat ng nangangailangan. No? At gaya ng aking sinabi, nakakulong po ng halos 6 na taon naman po itong si Pemberton. Can the palace daw po say that the country remains a safe space for the LGBTQ plus community despite the President's decision? Naparusahan po si Pemberton at bagamat nakaalis na po siya ng bansa, hindi po siya umalis na bilang isang desirable alien. In fact, sapilitan natin siyang itinapon sa ating bayan. Yan po yung ibig sabihin ng deportation. Sapilitan po yan. Hindi po siya voluntarily lumayas. Pinalayas po natin siya as an undesirable alien dahil siya po ay convicted killer. Ang binura lang po ng Presidente yung balanse ng kanyang pagkakakulong kung meron pa. Pero hindi po nabura yung katotohanan na convicted killer po si Pemberton. Kahit saan po siya makarating sa mundong ito, meron pa rin bansag sa kanya, convicted killer Pemberton. Yes, punta naman tayo kay Trish Terada, CNN Philippines. Secretary, good afternoon po. Sir, my first questions are for you. Kasi today po yung deadline ng report ng Task Force PhilHealth. Will Malacanang, kung halimbawa po ma-receive nyo na, will Malacanang release it to the public? And will the President have or still need to amend it or revise it prior to the actual filing of charges? I will have to confer with the President if he wants it publicized. Pero alam nyo, independent of having it publicized, may mga kaso naman talagang isasampa eh. So I think the filing of the cases is the information na relevant to the public already. Dahil ang rekomendasyon naman po ay sampahan ng ilang mga personalidad. But will the President, sir, amend it or revise pa yung charges before the actual filing, or will he just be reading or reviewing the report from Task Force PhilHealth? Of course, only the President can answer that question, but I doubt it kasi binigyan niya nga po ng kapangyarihan na maging fact-finding yung task force na binuo niya. No? And I think dahil siya naman ang bumuo dyan, he will accept the factual findings of his own task force. But of course, the final say will have to be the President's, and we cannot limit his options. Secretary, si Senator Lacson po, sabi yung Intel Fund ni Pangulo ay, kumbaga, I'll quote it, too much. It's now more than at 4 billion pesos. Sir, ano po yung paliwanag ng Malacanang dito? And paano po nagamit yung Intel funds ng Pangulo noong nakaraan? And bakit po kailangan dagdagan ito ngayong taon? Alam niyo po, kung sasabihin natin kung ano yung pinagagamitan ng Intel Fund, it will not be Intel Fund anymore. So I don't think I'm at liberty to actually discuss kung ano yung mga bagay-bagay na yan. No? Pero needless to say, although they are Intel funds, meron pa rin pong proseso na dapat sundin sang-ayon na rin sa mga guidelines na ini-issue ng COA. Sir, magkasama po ba doon yung COVID response? May nagamit po kaya doon sa Intel funds? Siyempre general po, overview. ginagamitan po ng Presidente yan para tustusan yung mga pangangailangan na gastusan na hindi po nakaprovide din sa ating saligang batas. Thank you, Secretary. Sir, may I ask Secretary De La Peña po? Yes, Secretary De La Peña. Go ahead. Secretary, dun po sa VCO clinical trials, nabanggit niyo po na patapos na po siya. Sir, can you give us a general overview of the outcome nitong clinical trials natin? Because I read somewhere that there's a good recovery seen in the patients who use this. Anong klaseng patients po nag-work itong VCO natin? Dalawang klase kasi ang ating trials, yung sa PGH, yung moderate and severe na binanggit ko kanina, na nasa recruitment phase pa lang sila. Ang malapit na matapos ay yung ginagawa for suspects and probable na nako-confine din naman sa Santa Rosa Community Hospital sa Laguna. At diyan ay malapit na nating abutin kasi 56 ang target na patients na isasagawa yung trial ay last weekend ay nandun na tayo sa 47. So siguro namang madali na lang yung 9 additional patients. Ano? And out of this, mahigit ng
30 ang nakauwi. So hindi ko naman masabi na yun ay wala pang conclusion. Basta kung nakauwi na, ibig sabihin bumuti na, no? Pero ang proseso kasi diyan, yung mga volunteers sinahati yan sa dalawang section, ano? Yung kalahati ay binibigyan ng BCO, yung kalahati ay hindi. Yung lahat sila pag unang araw pa lang ng kanilang pag-volunteer ay e-examine na ang iba't ibang indicator sa katawan nila, may laboratory test, ano? At tapos on the 14th day gagawin din yung analysis na yon, yung kanilang medical laboratory. At on the 28th day ganun din. So kahit sila umuwi na, tuloy pa din ang pagbibigay sa kanila ng BCO doon sa kalahati na kailangan bigyan ng BCO, at lahat niyan ay i-analyze pagtapos na yung ating 56 patients na nabigyan ng BCO. So umaasa ako na sana naman bago matapos itong September matapos na yung 56 patients, at yun ay siguro mga isang buwan nilang gagawin yung lahat ng analysis. So hopefully by end October or early November meron na silang conclusion kung ano man ang nangyari. Pero so far, umaasa tayo na mabuti naman ang magiging outcome. Thank you, Sir Secretary de la Peña. Salamat din po, Secretary Roque. Opo. Thank you very much, Trish. Back to Yusek Roque, please. From Chris Jose of Remate Online, tuluyan na pong nakalaya at nakalipat pabalik na Amerika si Lance Corporal Joseph Scott Pemberton. Matapos siyang bigyan ng absolute pardon ni Pangulong Duterte, ano po ang masasabi niyo sa sinabi ni Justice Secretary Menardo Guevara na may mga aral na mapupulot na dapat ay pag-isipan sa nangyari pagdating sa Philippine-US Visiting Forces Agreement at ang paggamit ng Pangulo ng kanyang kapangyarihan sa ilalim ng saligang batas? Wala po, no? I take it for what it's worth, yung sinabi po ni Secretary Guevara. Reaksyon din po sa sinabi ni bagong Alyansa Makabayan Secretary General Renato Reyes na talo naman ang bansa sa paglaya ni Pemberton. Panahon na raw para suriin ang epekto ng kasunduan sa soberenya ng bansa at siguruhing hindi na mauulit ang mga krimen laban sa mga Pilipino. Medyo huli sa balita siguro si Renato, pero tinerminate po ng Presidente yung VFA, bagamat pansamantalang pinospone po ang actual abrogation, no, for an initial period of 6 months. Yes, ang next one naman po ay si Joseph Morong, please. Sir, good afternoon. Sir, dun lang po sa PhilHealth, no? Will the President in his address tackle the findings of the DOJ task force tonight? And yun muna, sir. First question. Most likely, hindi po kasi hindi pa nasasubmit yung findings. So, kung makikita po niya yan, hindi ko po alam if it will be the first time he will see it. Hindi ko po sigurado kung mamayang gabi isasubmit ni Justice Secretary Maynard Guevara yung kanyang report. Sir, remember the President in his address, I think last Monday, no? Sabi niya kung negligence lang naman yung kasalanan nitong si Secretary Duque, is that he can let it go. Given that statement, sir, does that not have an effect of absolving Secretary Duque ahead of the findings of the DOJ such that medyo nakatali na yung DOJ sa sinabi ni Presidente na if it's just plain negligence, then there's probably no case against Secretary Duque? And how can we still expect the DOJ task force to be objective in its investigation given the President's statements? Hindi po, dahil inatasan naman pa ng Pangulo ang task force para nga mag-conduct ng fact-finding activity to recommend charges against individuals. So sa tingin ko naman po, rerespetuhin ni Presidente kung merong mang ebidensyang mahanap ang task force regardless of who is involved. All right, sir. Dun po sa Bayanihan 2, you mentioned, I'd like to focus on this, yung pong 13 billion na pondo for cash for work, and then also may ayuda for granular lockdown na mga cities. I've scanned through the copy of the Bayanihan 2, and just for soundbite purposes, 8,000 pesos, sir, per household yung ibibigay for those cities that are under granular lockdown. And can you give us a little more details on the 13 billion na available for cash for work? How is this going to work, and how are the people going to avail of this provision?
Magbibigay po tayo ng 5 to 8,000 pesos na ayuda dun sa mga mamamayan na mapapasaloob po ng granular lockdown na idideklara ng mga lokal na pamahalaan. At bukod pa po dito, yung balanse po ng 13 billion ay ibibigay po natin yan para sa mga nawalan ng trabaho at yan po ay ibibigay po ng DOLE at magbibigay din po tayo ng tulong dun sa mga nais na magkaroon ng training para magkaroon puli ng mga bagong trabaho. Effectivity, sir, after publication, when can we avail of the money? Well, as soon as it is published po, no, in newspapers and in the official gazette. Bagamat, ang sabi nga po ng ilang mga mambabatas, no, po pwede na sigurong ilabas yan ng DBM. Pero to be safe po, antayin po natin when it becomes effective pursuant to the ruling of Tanyada versus Tovera. It has to be published. All right, sir. Last question, sir. This is a little bit off tangent, no, but this is something to do with the live events industry. We're moving towards in some areas, MGCQ. We're opening up the economy for tourism. Now, is the live events industry in the radar screen of the IATF, of the government, as to when they can open? Because in the UK, see, Andrew Lloyd Webber said to their government, give us the time, because the theater industry is at a point of no return, meaning if they don't open now, they might die. So in our country, if we ask that same question to you as IATF spokesperson, when can we allow theaters, live industry, our live industry to open, given the present circumstances? Well, ayon po sa guidelines ng IATF, ang mga areas under MGCQ, po pwede na pong magkaroon ng live events. No? Kaya lang po, subject to 50% capacity. All right, sir. Thank you for your answer. Thank you, Joseph. Balik tayo kay Yusek Roque. Question from Jillian Cortez of Business World. Will the President extend Proclamation 929, which announced a national state of calamity in the country for 6 months due to COVID-19? This was issued last March 16 and it is almost September 16, which is exactly 6 months. The proclamation said the state of calamity status can be extended if the circumstances warrant. So will there be a new proclamation announcing the extension or no need? Most likely po dahil habang wala pong bakuna, habang walang gamot sa COVID, patuloy po ang epekto ng pandemya. Question from Same Denilia of Business Mirror. What is the position of President Rodrigo Duterte on the installation of communication towers in military camps? Ay, hindi naman po nagmamicromanage ang ating presidente. Yan po ay importante para makapag-operate na po yung ating pangatlong telecoms provider. And the way I understand it, no, hindi lang naman yung third provider gagamit po ng mga telecoms towers. The two other telecoms providers can also lease these towers para sa sarili nilang mga cell sites. So ang ating intention po talaga pabutihin ang ating telecommunications connectivity, no? At inassure naman po tayo ng ating DND na wala naman pong magiging security breach sa pagtatayo ng mga towers na ito. Second question po niya, recently po na-report ng Department of Finance na bumaba ang government revenues by 12.7% from January to August, year-on-year. Ano po ang kinukonsider kaya na new sources of revenues ng government aside from borrowing? Well, kaya po tayo nagbubukas ng ekonomiya. Kaya natin hinihikayat ang ating mga kababayan na pag-ingatan ng kanilang kalusugan para makapaghanap buhay ay dahil nakasalalay din yung ating mga buwis na makukolekta kapag meron pong hanap buhay ang ating mga kababayan. So tayo po'y makipagkapit-bisig, tayo po'y magmask, tayo po ay maghugas, at tayo po ay umiwas. Melo Acuña. Secretary Roque, magandang tanghali po. Magandang tanghali, Nabanggit Melo. ko po noon sa nakalipas nating panayam na gusto kong mabatid kung ano ang profile ng karamihan ng mga tinamaan ng COVID-19. Sapagkat mahalaga ito para malaman kung meron bang mga komunidad na talagang matitindi ang dagok ng COVID-19. Ito ba ay doon sa mga mahihirap? Ito ba ay doon sa middle class? Nang sa ganon, higit na maging maliwanag sa publiko kung ano ang ating sitwasyon. Well, Melo, siguro pakitanong na lang yan sa DOH, pero ang alam ko po, seniors, yung may mga comorbidities, mga buntis,
kinakailangan po manatili kayo sa inyong mga tahanan dahil hindi lang naman sa Pilipinas napatunayan na sila po talaga ang matinding matamaan ng COVID. At ang mga kabataan naman, napruebahan na rin po yan, sila ay napakabilis magkaalat ng sakit. Kaya yan lang po ang alam ko. And the rest, the details of the breakdown, please ask DOH. I will. Para po kay Secretary De La Peña, magandang tanghali po, Secretary. Magandang tanghali naman. Oh, let me just ask you, gaano po laki ang bahagi ng Department of Science and Technology sa ating gross domestic product, especially for research and development? Meron po bang marked increase para sa inyong budget mula nang maluklok si Pangulong Duterte? At ang isang pahabol ko, gaano na po kayo katagumpay na makumbinsi yung mga miyembro ng Philippine American Academy of Science and Engineering na umuwi na at tumulong sa ating bansa? Secretary De La Peña, with your indulgence, please. Sige po, isa-isa kasi sunod-sunod yun. Unang-una, ang atin pong ibibigay kong figures, unang-una ay ang porsyento ng budget ng DOST against the total national budget. So yun pong budget namin na 23.8 billion, kung ihahambing sa around 4.5 trillion is nasa between 0.4 to 0.5%. O kalahati ng 1%. Yun naman po tinatawag na gross expenditures for R&D, government expenditures for R&D. Hindi lang naman po ang DOST ang gumagasta ng research and development. So iba't ibang departamento po katulad ng DA, ng DNR, ng DOE, ng DOH, ng CHED, pati DND, may mga budget din po yan sa R&D. At pagka po pinagsuma-suma mo yung expenditures ng gobyerno sa R&D as a percentage of our GDP ay mas maliit po. Nandun pa lang po sa around 0.15%. No? Malayo po yun sa international or universal average na 1%. Doon naman po sa PAASE, ang PAASE naman po ay matagal na naming kakolaborate, ang Philippine American Academy for Science and Engineering, at marami na rin po sa kanila ang nakabalik bilang mga balik scientist. Kung hindi po sana nagkaroon tayo ng mobility problems ngayon, ina-expect namin na mamimit namin yung aming 50% increase ng pag-uwi ng mga balik scientist. Kasi mula nga nung mapirmahan ng Pangulo at maging batas yung Balik Scientist Act ay lalong marami nagkaroon ng interest. At saka lalo pa nga ngayon po at naririnig nila yung mga ginagawa ng DOST na mga researches na sa iba't ibang sektor, kabilang na nga itong ginagawa natin sa COVID-19, marami po ang nag-i-indicate ng kanilang intention na tumulong. Yung iba, sabi nila, kahit naman kami nandito sa ibang bansa, ay pwede rin naman kaming tumulong basta kami bigyan nyo ng pagkakataon. So halimbawa po, yung mga pag-evaluate na projects, sinasama na po namin sila bilang mga evaluator, yung mga proposals. At marami po yung nag-umpisa lang ng ilan-ilang linggo, ngayon ay mga nag-uwian na. Hindi naman po sa Amerika lang galing ang ating balik scientist. Meron po tayong galing sa Japan, meron galing sa Australia, meron galing sa Europe. At natutuwa naman po kami at sila ay talagang nagpapakita ng interest. Yun naman po increase ng budget namin. Akin pong matatandaan ay kasi kasabay ko din namang nag-assume ang Pangulo noong 2016. So kami po ay naglalaro sa 22 billion. Yun pong pinakahuli naming GAA, ano tawag dito, yung allocation ay yung nasa 20.3 or 20.4, ganyan. Ngayon po ang budget namin according to National Expenditure Program ay 23.8. So hindi po masyadong malaki, bagamat nagpapasalamat na rin kami at meron din namang improvement, lalo na po yung para sa mga scholarships. Opo.
Kung ihambing po yung ating gastos para sa science and technology, research and development, gaano po natin ito maihahambing sa mga kalapit bansa natin sa ASEAN? Ako, kaya nga po ayoko ng pag-usapan yan dahil tayo nandun sa bandang ibaba. Dahil po ang ating mga original na kasama sa ASEAN, kung ihahambing natin, talagang mas mababa na tayo sa kanila. Ang original po ay Singapore, Thailand, Malaysia, Indonesia at Philippines. Siguro po halos nakakapareho natin ng Indonesia dahil malaki rin ang kanilang populasyon. At pagka dinivide mo, alam po ninyo kahit mag-increase yung numerator, kung mabilis lumaki yung denominator, yung percentage ay hindi rin nagbabago. Pero ang medyo malungkot ay ang halimbawa ang bansang katulad ng Vietnam na bago rin sa ASEAN compared do sa atin ay nauuna na sila pagdating diyan. Opo, maraming salamat po. Iwan na muna natin doon baka sumamapa ang loob ninyo. Opo. Thank you very much. Kaya ako po, ang tinitingnan ko ngayon ay yung ating performance sa Innovation Index. Kung yung po mga traditional indicators ng UNESCO, parang ayoko nang pag-usapan dahil noong pa pong 1982 ako nagsimula sa DOST, hindi masyado nagbabago yung mga ratios na yan. Pero mula po nung magkaroon ng Global Innovation Index na itinatag ng World Intellectual Property Office, ng INSEAD of France at ng Cornell University ng US, ito po ay tumitingin sa 80 indicators, both input and output. At doon nga ang magandang balita naman natin na ito po ang pinakamagagandang statements na galing sa organizers ng Global Innovation Index. Number 1, the Philippines together with 3 other economies, referring to China, Vietnam, and India, has made the most significant progress in the Global Innovation Index ranking over time. It ranks number 4 in the class of lower middle income group economies, which are 29. Out of 29, we rank 4. And then for the second consecutive year, the Philippines performs on innovation above expectations for its level of economic development. And then they say that the innovation outcomes produced by our investments, if compared to the level of outcomes, it remains even above some high-income economies. And lastly, I say that the Philippines continues to lead by example to other developing countries in setting innovation as a national priority. So kung meron naman pong mga magagandang balita, yun na siguro ang magandang tingnan. Kasi yung mga ratios po na yan, gala nga nang nasabi ko, 1982 pa ako naging planning chief ng DOST, hindi po masyadong nagbabago. Kahit tumaas po yung numerator, mabilis tumaas yung denominator. I can imagine. Salamat po, Secretary. Salamat. Thank you, Secretary Harry. Okay, salamat Melo. Back to you, Sec Rocky, please. Yes, Secretary, may pahabol po na question si Jillian Cortez. When can we expect a new proclamation that will extend the state of calamity in the Philippines due to COVID-19? This week ba daw po? And will it be longer than 6 months this time? Kasi there is a proposal daw for this to be 1 year instead of 6 months. Many bayanihan grants to LGUs are dependent on the proclamation po and were asked by DBM to use their funds by September 16. Hindi ko pa po alam kung kailan yan, no? Pero ang sabi ko nga po kanila, most likely habang wala pa pong bakuna, habang wala pang gamot dito sa COVID-19, magpapatuloy pa rin po ang state of health emergency dahil wala pa rin pong lunas sa pandemyang ito. Okay, salamat po, Secretary. Okay, kung wala na pong mga katanungan, siguro naman it will not be out of order. Kung siguro po ay in the furtherance of my advocacy to promote information on matters affecting the public interest, that I share with you a matter which I don't think is covered by privilege, no? Since ako po yung naging lawyer ng Laude family na nung na-convict po si Pemberton. Nung meron pong pre-trial, as a pre-trial po pwedeng mag-areglo, no? Pinag-uusapan po ang possible areglo. Bagamat wala pong napagkasundo ang areglo at dahilan, kaya po nagpatuloy yung paglilitis at yung conviction ni Pemberton, meron pong pinangako ang mga authorities ng Amerika, kasama po yung representante ng Marine Corps, no?
Ang pangako po nila, kung makakalabas si Pemberton, ibig sabihin matatapos lang ang proseso sa Pilipinas. Pero pag uwi raw po ni Pemberton, tuloy pa rin yung kanyang court-martial proceedings at doon po malalaman kung meron pang additional na parusang ipapataw sa kanya at yung kanyang qualification to remain in service. So yun lang po para dun sa mga ating mga Pilipino na sumasabaybay sa issue nito. So maraming salamat, Secretary De La Peña. Maraming salamat, Yusek Roque, at maraming salamat po sa mga miyembro ng Malacanang Press Corps. Sa ngalan po ng ating Presidente, Rodrigo Roa Duterte, ito po inyong spokes Harry Roque yung nagsasabing, please stay safe, pag-ingatan po natin ang buhay para tayo po'y makapaghanap buhay. Magandang hapon po sa inyong lahat. Matinding kalaban ng COVID. Ayokong makahawa. At mahawa. Pero kailangan ko na magtrabaho. Kaya di ako magiging pabaya. Di matigas ang aking ulo. Iingatan ko ang aking sarili. Para maingatan ang pamilya ko. Ito ang ambag ko. Ako. Ikaw. Lahat tayo. Sama-sama